Amerika nagpadala ng Naval Strike Group at Fighter Squadron sa Israel. Music Festival sinugod ng Hamas. Yan ang ating alamin at pag-uusapan mula sa channel ni John Reps. Alright, so tayo nagbabalik muli mga babayan para sa isa na namang reaction video at yan ipag-uusapan natin ng video. Galing po dito sa channel ni John Reps. Kung di pa kayo nakasubscribe dyan sa channel ni John Reps, nandiyan sa ibaba ang full video link. I-click nyo lang po at i-subscribe ang kanyang channel mga kababayan. No? At syempre kung ikaw ay bago pa lang dito sa ating channel, ano pang hinihintay mo? I-click mo na ang subscribe button dyan sa ibaba. I-like mo na rin ang ating video at i-click ang notification bell para ma-update kayo palagi sa mga latest video uploads natin. Right, so wag na natin patagalin. Umpisa na natin to. Let's go! Ipinadala ng Amerika sa Israel ang mga barkong pangdigma nito at mga fighter jets kabilang na ang aircraft carrier. Alamin ang buong detalye mamaya. At grupo ng Hamas inatake ang music festival na nagresulta ng maraming pagkasawi ng mga sibilyan. Naglabas naman ng pahayag ang Hamas kaugnay sa mga armas nito na ipinadala ng Iran upang pabagsakin ang Israel. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Simulan na natin. Habang nagsasaya ang mga tao sa isang music festival sa Israel malapit sa border ng Gaza, ay walang kamalay-malay ang mga ito na paparating na pala ang mga Hamas group sa lugar. Makikita sa videong ito na sumasayaw ang nasa 4,000 katao. Ang iba ay dumayo pa sa nasabing festival mula sa bansang UK, Germany, Mexico, Amerika at iba pang mga bansa. Kita sa videong ito na paparating na ang Hamas sakay ng kanilang motorized paraglider. Ang susunod na video ay makikita na nagtatakbuhan na ang mga tao. Ayon sa ulat, naunang dumating mga pulis sa lugar at nakipagsagupa sa Hamas. Hindi nagtagal ay kaagad namang dumating ang mga militar ng Israel, dala ang kanilang mga tangke. Pero nasa 200 sibilyan ang nawawala. Ang iba ay dinukot, ang iba ay sugatan, at ang iba naman ay tinodas ng Hamas. May mga actual video tayo dito mga kabayan pero hindi na natin ipapakita dahil masyado itong brutal. Ito naman ang video kung saan ginanap ang music festival. Ang mga sasakyan ay mga sunog at sira-sira na. Grabe, inaabot, no? Ito yung mga sasakyan, no? Ang ibang dinukot ay hindi pa natatagpuan sa ngayon, tulad na lamang nitong Israeli artist na si Shani na dinukot ng Hamas. Huling nakita ito sa video na inilabas ng Hamas ay halos wala ng suot, bali ang mga hita at braso at tila wala na ring buhay. Samantala, patuloy pa rin ang isinasagawang airstrike ng Israel sa Gaza na tinatawag nilang Operation Iron Sword, pag-deploy na maraming tangke sa mga border nito at mga snipers. Naglabas naman ng utos si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na lumikas na ang mga residente o mga sibilyan sa Gaza dahil buburahin umano nila ang Gaza sa mapa. Ayon kay Israel Defense Force spokesperson Hagari, masakit man ang gagawin nilang ito pero kinakailangan dahil dito umano nagtatago ang ilang opisyal at miyembro ng Hamas. Naiulat naman na may isa umanong Pilipino na dinukot ng Hamas at patuloy pa itong bine-verify sa ngayon ng Pilipinas at Israel. Nagpapasalamat naman sa bansang Iran ang grupong Hamas. Ayon sa tagapagsalita ng Isuddin Al-Qassam Brigade na si Abu Ubaidah, nagpapasalamat sila sa Iran sa pagbigay ng mga armas, pera at iba pang kagamitan. Binigyan din daw sila ng mga missiles na makakatulong para pabagsakin ang Israel Defense Forces. التي لم تبخل علينا. Grabe, no? Kung totoong sa Iran galing ang mga kagamitan ng Hamas. Diba?
At syempre, basta usapang giyera ay mabilis pa sa alas 4 ang ating kaalyado dahil patungo na ngayon sa Eastern Mediterranean ang US Naval Strike Group na kinabibilangan ng isang aircraft carrier, mga guided missile cruiser at mga guided missile destroyer. Hindi lang yan dahil magpapadala pa umano ang Amerika ng mga fighter jets upang hadlangan ang posibleng pag-atake ng Iran sa Israel. Nagpahayag naman ang China at nananawagan na itigil na ang putukan ng Israel at Palestine dahil ang sagot daw sa salungatan ng dalawang bansa ay pagtatag ng independent na estado ng Palestine. Malayo ang Pilipinas sa Israel at Palestine pero kinakailangan din nating malaman ang mga ganitong nangyayari mga kabayan dahil iba ang digmaan ngayon kumpara noon, lalo na't patuloy ang tensyon sa pagitan ng China, Pilipinas at mga kaalyadong bansa sa Asya. Oo. Isa rin yan, no, sa binabantayan ng buong mundo. כוחות חמאס פלשו הבוקר לשטח ישראל בבוקרו של יום חג, שבת, ורצחו אזרחים תמימים, ילדים וקשישים. החמאס פתח במלחמה אכזרית ומרושעת. אנחנו ננצח במלחמה הזאת, אבל המחיר כבד מנשוא. זהו יום קשה ביותר לכולנו. חמאס רוצה לרצוח את כולנו. זה אויב שרוצח ילדים ואימהות בבתים שלהם, במיטות שלהם. אויב שחוטף קשישים, ילדים, נערות. No, actually, no, sa mga reports, no, sa mga balita na napapanood ko mga kababayan, no, merong mga bata, no, na kung saan talagang ilan buwan pa lang, no, pinatay na nila. No, makikita natin sa mga video, no, ng mga reports sa mga international news, no. Meron pa rin nag-report na kung saan yung matanda nanonood lang ng TV, no, nung pinasok nila talagang pinaulanan nila ng bala, no, pinaulanan ng Hamas ng bala. Kawawa naman yung mga matatanda at saka mga bata, di ba? רוצחים שטובחים ושוחטים באזרחינו, בילדינו, שבסך הכל יצאו לבלות בחג. מה שקרה היום לא נראה בישראל, ואני אדאג שזה לא יקרה יותר. הממשלה כולה מתייצבת מאחורי ההחלטה הזאת. צה"ל יפעיל מיד את כל עוצמתו כדי להשמיד את יכולות חמאס. נכה בהם עד חורמה. וננקום בעוצמה על היום השחור הזה שהם הוללו למדינת ישראל ולאזרחיה. כפי שאמר ביאליק, נקמת דם ילד קטן עוד לא ברא השטן. את כל המקומות שהחמאס נערך בהם, של עיר הרשע הזאת, כל המקומות שהחמאס מסתתר בהם, פועל מתוכם, נהפוך אותם לאיי חורבות. אני אומר לתושבי עזה, צאו משם עכשיו, כי אנחנו נפעל בכל מקום ובכל העוצמה. בשעה זו מתארים כוחות צה"ל את אחרוני היישובים ממחבלים. הם עוברים יישוב יישוב, בית בית, ומחזירים את השליטה לידינו. אני שולח חיבוק ותנחומים מעומק הלב למשפחות השכולות שיקיריהן נרצחו היום בדם קר ובאכזריות אין קץ. כולנו מתפללים גם לשלום הפצועים ולכל מי שמוחזק כבני ערובה. אני אומר לחמאס, אתם אחראים לשלומם. ישראל תבוא חשבון עם כל מי שיפגע בסערה אחת מראשם. אני פונה מכאן לתושבי הדרום. כולנו ניצבים לצדכם. כולנו גאים בכם, שעמדתם בגבורה, שנלחמתם. לחיילי צה"ל האהובים שלנו, לשוטרים, לאנשי הביטחון, זכרו שאתם ממשיכים את שושלת הגיבורים של עם ישראל, של יהושע בן נון, יהודה המכבי, גיבורי תש"ח, גיבורי כל מלחמות ישראל. אתם נלחמים עכשיו למען הבית של כולנו, למען העתיד של כולנו. כולנו איתכם, כולנו אוהבים אתכם, כולנו מצדיעים לכם. לצוותי הרפואה וההצלה ולמתנדבים הרבים שהתייצבו היום בעוצמה בשורה ארוכה של מקומות, עם ישראל מצדיע לכם. בכוח הרוח שלכם אנחנו נגבר על אויבינו. שוחחתי היום לפני שעות אחדות עם הנשיא ביידן
ועם מנהיגי מדינות העולם כדי להבטיח את חופש הפעולה של ישראל להמשך המערכה. אני מודה לנשיא ביידן על דבריו הברורים והחזקים. אני מודה לנשיא צרפת, לראש ממשלת בריטניה ולמנהיגים רבים אחרים על תמיכתם הבלתי מסויגת בישראל. אני פונה עכשיו לכל אזרחי ישראל. אנחנו ניצבים יחד במערכה. המלחמה הזאת תיקח זמן. היא תהיה קשה. ימים מאתגרים עוד לפנינו. אבל אני יכול להבטיח דבר אחד. בעזרת השם, בעזרת הכוחות המשותפים של כולנו, בעזרת אמונתנו בנצח ישראל, אנחנו ננצח. Alright, so yung mga kababayan, no? Grabe, talagang dudurugin nila, no? Yung Gaza at buburahin po nila sa mapa. Sabi nga, no? Grabe itong mga nangyayari ngayon sa Israel. Alright, so yan muli. Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na nakasuporta dito sa ating channel. At kung bago ka pa lang, please don't forget to subscribe, like, share, at comment dyan sa comment section. Kita-kits tayo sa ating next video. Ito muli ang yung Kuya Mobs, it's on Bob's TV. Peace. I'm out.